Okay, we're live. Doc Lisa, kamusta? Yes, magandang umaga. Gising na kayo. Malamig ngayon ng umaga. So, nakakatamad pumasok, maligo. Pero kailangan nating gawin yan. Oo, marami tayong topics ngayon. Ang topics na tungkol sa pagkain. Mga pagkain na pampapayat. Tuturuan kayo ni Doc Lisa yung 18 foods, 18 8 diba? 18 foods na Uh, healthy, hindi gano'n nakakataba, baka makatulong sa pagpapapayat ninyo. At may tips ka pa, mamaya Doc Lisa, sa impacho, correct? Yes. Ako naman, meron ako mga tips para sa tiyan, paano maging healthy yung sikmura natin. Tapos, yung sa food poisoning, paano iwas sa food poisoning. Hangover, di ba? Hangover. Tapos, meron tayong mga diet tips, marami tayong bibigay. At kung may oras pa tayo, may pa ako hinandang mga tips para sa arthritis, carpal tunnel syndrome, masakit ng likod. Ay uh, bibigay din natin mamaya. o kung may extra time pa baka may konting massage tips. Okay? Naklase? Uh, Sino ba unang nagbati? Yes, oo nga. Uh, nakita ko yung mga friends natin, si mm. Sir Jimmy si Patricia Estrada. Uh, good morning Karina Ramos. Uh, Mar Maraming salamat <coughs> sa lahat ng nag-share. Oo nga, salamat oh. sa nag-share nitong video. Thank you. Kay mm -hmm. Shamsi, kay Maricel Lopez. Mm -hmm. uh, thank you sa pag in at sa pag-share. Jovit Kau. Sheila yes. Macmillan, good morning. wala naman po kami. Minsan kasi Doc Lisa, maraming sumusulat. Nakikita nila yung mga project na tinutulungan lang natin. Like kahapon, galing lang tayo sa Quezon City. Meron tayo isang pamilya na payat na payat na tinulungan namin. At uh, ilan ang anak nila? Walo. At mabuti nga yung Kala namin mamamatay na yung bunso nila. Yung uh, kambal. Kala ko mamamatay na. Payat na payat na eh. Pero nadala natin sa hospital, National Children's Hospital. At ngayon, overweight na. Sumobra naman taba. So, tuwan-tuwa yung nanay. Anyway, wala naman po kami hinihingi sa inyo. Ang request lang namin, bukod sa mga health tips, baka pwede i-share nyo itong post natin. Pwede nyo i-share. May share button. Uh, pag share nyo kasi, makikita ng friends nyo. Pwede rin sila makinig. Matuto sila dito sa atin. Uh, pag nag-share po kayo, maabot natin ang buong bayan. Okay? No? no need no, no need to to no need to donate uh, basta i-share niyo lang itong post malaking tulong na sa atin pwede niyo pasulatan na panoorin niyo to di ba o magandang tips dito o watch kayo tapos i-share niyo yun po malaking tulong okay din yung like and comment syempre malaking bagay pero mas maganda yung share para makita ng mga friends niyo kung ano pinapanood niyo may dalawang yes. questions muna doc Lisa Si Christine nasa Taiwan siya. At sa mga ibang OFW, sobra daw lamig ngayon. Tapos yung ilong daw niya parang masakit, mahapdi lagi sa lamig, yung mata niya mahapdi, yung mukha niya mahapdi. 'Di ba? This is very common, 'di ba? Nagda-dry kasi. Eh. Dry yan eh. Oo. So pag very dry, kailangan niya maglo-lotion, tapos pag sobrang lag Lamig, magsusot kayo ng scarf. Ako lagi akong may scarf eh. Dito yung sa bibig. Pwede pong scarf, pwede po yung mask. Kasi malamig na yung nai-inhale nating air. Mm -hmm. Pag malamig, natutuyo yung balat, mahapdi yan. Mahapdi yan. Lalo na yung tenga nyo, tatakpan nyo. Pag nadukay sa mga winter areas, pag na, na frostbite yung tenga yan, matatanggal ng tenga. May ganon. Misa na, di ba? Mamumula yung tenga nyo. So, ingat sa lamig, cover yung ilong cover din 'yung tenga lalo na 'yung mata ko cover din natin kasi 'yung gusto ng katawan... ng glasses in uh -oh. po ang pagkasi hindi sila makakita so kailan pwede uh -oh. po kung walang glasses kung hindi yes. kayo nakasalamin sa mata pwede uh -uh. po kayong bumili nung walang grado okay kasi 'yung ang gusto ng baga natin 'yung hangin mainit kaya nga paghinga natin ang nagpapainit 'yung ilong natin hinihit niya muna 'yung hangin kaya pag tingnan mo yung hininga mo ang hininga niya mainit 'di ba ang hininga niyo mainit. Ibig sabihin, gusto ng katawan natin mainit. Kaya pag sobrang lamig, mauubo kayo. Kaya dapat uh, may cover para mas mainit yung pakiramdam. Yes, doon so sa mga nagda-dry ang mata. Meron kong nabibili yung carboxymethyl cellulose. Baka meron din dyan sa lugar ninyo. Uh, don sa parang kumbaga drugstore sa lugar nyo. Uh, pag dry ice yan, kailangan-kailangan na yung malamig. Tapos meron din yung mga salinase o yung mga sodium chloride na ipinapatak sa ilong. Yeah. share ko lang. Uh, pwede yon gamitin, lalo na kung pakiramdam nyo, nagka-crack na yung uh, balat don sa inyong ilong. Or pwede po kayong kumuha lang ng isang planggana, lagyan nyo ng mainit na tubig, tapos kuha kayo ng tuwalya, italokbong mm -hmm. nyo, tapos inhale nyo, nakaka-wet din yon ng simula sa ilong, hanggang sa lalamunan. So, malaking tulong po yun. Pagdating po sa skin, uh, actually, hindi na kaya ng ordinary lotion. Okay naman po yun. Pero siguro yung gamitin niyo sa face nyo, talagang yung mga advanced lotion na uh, during this holidays lang po. Kasi ngayon yung pinaka... Ngayon yung pinaka So, pwede po kayong magtingin ng mga advanced uh, moisturizing lotion dun sa mga groceries or department stores sa lugar ninyo. So ah uh, medyo ito yung gagamitin natin ano po ah uh, so yun ah uh, pwede po kayo lagi naka scarf or kung talagang malamig yung simoy ng hangin pwede po yung face mask pero para fashionable okay din yung scarf itaas nyo nalang na lang na tapos yung nga eyeglasses na kung hindi kayo naka eyeglass kahit po yung walang grado ah uh, para makabawas din dun sa hangin kasi ang problem natin dito malamig talaga yung hangin Okay, Doc Lisa, meron ka ba mga impacho tips? Ah, uh, okay. Ano ba unahin mo? Ah, uh, yung impacho, opo. Kasi um, ngayon eh, holidays. Oo, simula October to January, <laughs> maraming na impacho. O yung hindi matunawan. Eh, kasi nga, sasabihin natin, eh, minsan lang naman namin matitikman ito, mga pagkain na to. Buong taon, wala ito. So, bakit hindi namin sasamantalahin? Eh, pag ganun nga po, yun ang kalimitang dahilan bakit naiimpatso o hindi matunawan. Um, usually, ang unang mararamdaman, ewan ko kung marami sa atin ito ngayon, ano, uh, nananakit yung tiyan o sikmura. Uh, tawag po dyan, masakit na sikmura. In English, dyspepsia. Uh, kung ang sakit, basta sa bandang taas po yun ng sikmura, ah, uh, dyspepsia yon. Pag naman po umakyat yung sakit, parang nandun sa loob ng dibdib, dun sa loob nitong inyong mga buto, parang nandun sa loob ano, tawag naman dyan heartburn. Kasi uh, parang nandun siya sa loob, nandun, kala mo nandun sa heart, kaya heartburn. So, bakit sumasakit ang tiyan ng mga tao kapag Pasko? Ito po yung mga ilan sa dahilan, ano. Siyempre, number one, sa dami ng kinain o kinakain. Kasi kapag puno yung sikmura natin, di ang dami, namin, dami natin kinain, ano? Mapupuno ngayon yung sikmura natin. So kapag puno na siya, syempre mas mataas na yung pressure dun sa esophageal sphincter natin. Kasi eso mouth muna, tapos esophagus, bago yung stomach o yung sikmura. So meron dyan isa, uh, parang ano siya, nagbubukasara. Siya yung nagpupush ng mga pagkain papunta dun sa sikmura. So, ang nangyayari, hirap siya, ang tendency, ah uh, sa, dahil pinuno mo yung sikmura mo, bumabalik yung ibang kinain mo, eh, sa, puno eh, di ba? Kahit anong bagay, baso nga punuin mo, parang umaapaw. So, parang umaakit siya pabalik doon sa esophagus. At uh, saka yung acid, ganun din. Dok Lisa, gamitin na natin yung board mo para ma-explain uh -oh. natin sa kanila. Lagay so, ko yun. muna yung mic ha. Uh Oo. -oh. So, Ikot tayo dito. Re reverse tayo uh -huh. natin. Meron tayong mga sample na ipapakita sa inyo. Pabalik na rin ko lang. Ano lang? Reversing. Na. Tanggalin uh -huh. ko muna itong board ko. Uh, Dok Lisa, mic. the mic first. Yan. Okay. Yan, Dito, ilalagay lang po natin. yung mic microphone natin. Dito, tips okay. Natin para sa inyo. Dito nagsisimula ang pagkain natin, ano? Sa bibig pababa. Ayan, dyan yung sikmura. So, ila ilalaki natin ito. So, ito na yung bandang leeg o sa may esophagus. Ayan, esophagus. Uh, sa loob niyan, mayroong esophageal sphincter yung nag- tutulak sa mga pagkain papunta doon sa sikmura. Ito yung ating sikmura. So, nandito yung sphincter natin bago mag-stomach. So, kung ito, pinununin nyo ng pagkain punong-puno, aapaw. So, yung ibang pagkain, maaaring bumalik. Kasama na yung acid. So, babalik yan. So, para kayong na heartburn yung sabi ko nga, masakit yung dun sa may dibdib. Pag masakit naman dito sa bandang taas ng chan, dyspepsia naman yung tawag dito. So yan yung madal madalas na dahilan ha ng impacho o hindi matunawan. Tapos nakita pa nila pag ang kinain natin yung mga mas matataba. Pag mataba, eh nahihirapan uh, magtunaw o mas mabagal yung pagtunaw ng ating katawan kaya pwede rin mag-reflux o bumalik. Tapos pag mas marami tayong nainom na alak o alkohol, kape, Uh, yung mga maaasim na inumin, mas maglalabas din ng asid yung chan o at maaring mag, maging dahilan din ng reflux o yung pagbalik ng pagkain dyan. Uh, pag ganitong kapaskuhan, dahil puro nga karne ang ating kinakain, napapansin natin nagkukulang ng mga fiber o yung fiber galing sa gulay at saka sa pruta. So, pwedeng mag-TB o constipated. Yan. At nakita nila kapag ang tao stress dahil sa pag-shopping, pagluluto, paglilinis ng bahay. Di ba lahat yan? Gusto mo gawin lahat yan? Minsan, mag-aaway pa saan pupunta ngayong Pasko. Tapos ang daming travel. So, minsan may mga conflict. Lahat yan, stress ang dahilan. So, pwedeng mag-cause ng hyperacidity o ng mga reflux. So, anong tip natin? ano Pwede niyong iplano kapag alam niyo kakain kayo ng marami sa gabi edi eh gawin nyo uh, small frequent meals lang kayo don sa umaga tsaka sa tanghali. Wag, wag naman, o, oh, opo oh nga ang sinasabi natin, eat like a king sa umaga. Eh kaya lang po may pupunta kayong party o buffet mamayang gabi. So konti nyo na lang muna yung sa umaga nyo, tsaka sa tanghali nyo. With a konting merienda, kasi po para hindi kayo gutom na gutom doon sa pupuntahan nyo, ang mangyayari, talagang plato-plato ang makakain niyo At kung pupunta naman sa handaan sa Gabi, e kainin natin yung mga high fiber na gulay prutas dun sa umaga at sa tanghali para meron na tayong load ng fiber, ano po. Tapos pag nandun na tayo sa buffet, yung mas malit na plato gamitin natin <coughs> o yung salad plate. Huwag yung sobrang yes. laking plato. Pero sa buffet, siyempre, ang gusto nila gamitin yung pinakamalaking plato, 'di ba? Uh -huh. Ipapaabotin mo ng gano'ng kataas. Bawal baka mahuli tayo ng waiter. Ang secret, dapat uh, maliit yung plato. O kung gusto niya malaking plato, isang kuhaan lang. Kasi uh -huh. ba 'yung balik-balik kasi 'yung balik-balik doon talaga ma-impacto kayo. Tapos ako ginagawa ko pagdating ko sa buffet, iikutin ko muna lahat 'yan. Iisipin ko na alin 'yung kakainin ko at hindi ko kakainin. Hindi naman kasi natin kayang kainin lahat 'yon. Tapos iwasan natin 'yung mga fried foods, may crema o cream, tapos ay maraming keso kasi lahat 'po 'yan at saka yung mayonnaise. Lahat 'po 'yan mas mataas ang calories. So mas malakas magpatabayon. At habang kumakain, painom-inom tayo ng tubig, bagala ng pagkain, nguyain mabuti para ma-enjoy nyo naman yung inyong kinakain. Kasi it takes 20 minutes bago nyo malaman na busog na kayo. Mm -hmm. eh, pag hindi nyo inunti-unti, napakarami na nang nakain ninyo. Tapos, uh, si kapi na maglakad-lakad after ng big meal. So, tsaka kahit anong busy nyo, sana makapag-exercise pa kayo. Ah, uh, lagi natin sinasabi, iwas o bawasan ng pag-inom ng alak ngayong kapaskuhan. Awag din ng sobrang kape, sobrang tsokolate yes. at mga sobrang asim. Ba't natin to tinuturo? Kasi ayaw natin magsisi kayo na nag-gain kayo ng 10 pounds during the holidays. Yes, okay, Doc Lisa. So, magbibigay ako ng mga tips para sa tiyan. Medyo pareho naman sa tips <coughs> ni Doc Lisa, pero iibahin ko lang konti. Kasi more pang-stomach tips gagawin natin. Ako na lang. Dito na. Ayan. Mababa. So, <coughs> mababa. Okay. Sige, hawakan natin ha. Itong tips natin para gumanda ang inyong digestion. Okay? Una-una, mas maganda kung kakain kayo ng maraming beses sa isang araw. Mga 5 to 6 small meals a day. Ibig sabihin, meron kayo sa umaga. Yes. Ikaw na, Dok Lisa Uh -huh. Siya, si Gina Tagahawak. Uh, Gina, dito, ikaw dito ka Ikaw maghawak. Okay Para ako ang camera uh -huh. woman. So, five to six small meals a day. Sabihin pa, konti-konti. Pwede sa pagising mo sa umaga, meron kang breakfast, meron kang lunch, meron kang dinner. Pire. Pero kailangan meron kang merienda. So, meron ka rin merienda sa gitna. So, mas konti ang kinakain, mas maganda. Bakit po? Papakita natin dito, ah. Kasi, ito yung tiyan natin, di ba? Ayaw natin tumaba. Kung ang tao mataba, okay sasabihin ko na walang samaan ng loba, ang pangtaong mataba, malaki ang tiyan. Dahil dahil gusto niya laging busog, lagi siyang bondat, lagi siyang hindi lang kain, laging lamon ng ginagawa, nag-e-expand 'to ang tiyan ng matataba, hindi lang ganito baka doble. Na-stretch. Na-stretch na, na siya, ganyan kalaki yung tiyan niya. So pag ganyan kalaki ang tiyan niyo para mabusog, kailangan lagi mo ng apat na platong kanin. 'di ba? So tatlo, apat na platong kanin. Paano pinalaki mo na 'yung tiyan mo eh? Kumain ka lang dalawang beses sa isang araw, nagpapabondat ka. So ini-stretch mo 'yung tiyan mo. Kaya lalong parami ng parami kinakain mo, lalo kang magugutom kasi nilaki mo siya. Eh. Pag ginawa mo, limang kainan sa isang araw, kalahating half cup rice lang. Konting ulam lang. So, ang mangyari, konting liliit ngayon ng tiyan mo. Liliit. Kasi konti lang nilalagay mo eh. Hindi mo siya binobond date, eh. so konti lang. So 5 to 6 small meals a day, konti-konti lang. Mas liliit ang tiyan at sa ibang araw pag kumain ka ng dalawang platong kanin, hindi mo masus masusuka ka na, which is good. Kasi gusto natin maliit ang tiyan. Yan ang problema. Second, malaking tulong yung pagkain ng saging. Okay? Saging nga, actually nga ng patient ay eh. masakit ang tiyan niya, impacho ang impatyo kasi, hindi lang basta bastang masakit dito. Impacho, kung nakatry kayo, talagang parang papawisan ka, talagang kala mo heart attack na, hindi ka matunawan, parang masuso ka. Tapos dito, hindi mo maalam, parang may barado, may barado. Hindi pa maganda pakiramdam. Hindi rin natin alam kung heart attack kasi impatyo eh. So, misa nalilito yung tao. Ang maganda sa saging, yung saging pag kinain mo, meron siyang leukosayani din. Yung mga sugat-sugat sa tiyan, pag pumasok ang saging, matatapalan niya yan. Magkwa tayo sang saging dito. Yan. Ito, masarap na saging. Yan. Kung kumain ka ng saging, yan. pakita ko, Dr. Lisa. So, pag kinain mo yung saging, let's say, sinubo natin, pag pumunta dito sa loob, tinatapalan niya yan. Kasi, siyempre, pag kinain mo ito, lalambot na yan. Eh. Tatapalan niya yan matatapalan itong mga gas -gas dito. So, kain ka kalahating perasong saging. Inuman mo rin ng tubig. Yung tubig kasi tatanggalin niya yung acid. Okay? So, itong saging, imbis na inom kayo na inom ng mga omeprazole, kung ano-anong gamot, healthy pa, saging pa. Ha? Number three, bawal. Ha? Bawal mag-lunch na may meeting. O, kayo dyan, mga boss, empleyado, di ba? Gustong-gusto nyo working lunch, di ba? bawal ang working lunch. Alam nyo bakit? Pag kumakain tayo, okay, nagmi-meeting kayo ha. Ah. Pag kumain kayo, ayan, naglagay kayo ng isang platong kanin, isang hamburger, lahat ng dugo, karamihan ng dugo sa katawan, pupunta sa tiyan. Siyempre, all the blood flow dito ay eh, para gumanda ang digestion. Diba? Kailangan mo yung maraming dugo para gumanda ang digestion. Eh, Paano kung nag-working lunch ka? Ito, pakita natin si babae. Uh, working lunch. So, isip ka ng isip, andar ng andar isip mo, yung dugo pupunta sa utak. sa so, pag yung dugo mo pupunta sa utak, wala nang dugo sa tiyan, hindi ka na matutunawan. Impatyo aabutin. Okay? Impatyo aabutin. Kasi isip ka ng isip, eh. kailangan nakarelax ka. Pag kumakain, hayaan mo, wag kang mag-isip. Tiyan lang ang tutunaw para maabsorb, Di ba? Kaya nga sinasabi ng iba, di ba? Pag bagong kain. Bakit, Dok? Antok na antok ako. Siyempre, antokin ka. Lahat ng dugo nandito sa tiyan, eh, tinutunaw. Nagkukulang medyo mas konti ang dugo sa ibang parts. Kaya ka inaantok. Okay? So, bawal ang working lunch. Tsaka pag may kamiting mo, boss mo, maa ka, maa-hyperacidity ka, mag -gird ka pa. Ang gerd yung acid, umakit, ha? Pag yung acid nito, dapat nandito lang. Umakit dito, gasgas -gas yan. Pag nagasgasyan -gas yan, that's Barrett's esophagus. Kung narinig niyo yung Barrett's esophagus. Number four tip, drink 10 glasses of water every day. Yan, 8 to 10 glasses. Tubig para mahugasan to. Hugas, hugas. Di ba yung acid? Di ba parang yung sabi? Di ba, Lisa, misan yun. Actually, ala... <laughs> Hindi. Yes. ayoko ko sabihin yung word eh. Ano kasi, alam nyo to eh, sa mga may GERD, di ba? Ang tawag dito, malapot na laway. Okay? Yun ang word eh, laway So, pagising mo sa umaga, may malapot na laway dito sa lalamunan, maasim, malapot. Ibig sabihin, yung acid, nagmix sa saliva, naipon dito yung laway nyo. Okay? Kaya mahapdi yan, mahapdi. Kasi, umakit yung acid, oh. Humiga ka pa pag nakahiga ka, akit yung acid. So, kailangan mo ng tubig, hugasan yung acid. Okay? Hindi mo, mo, na pwede isuka eh. Hugasan lang. Tubig, mga one-third ng baso, wag naman dalawang baso, mga half glass. Uh, every 30 minutes, hugas, hugas, hugas. Yan. Hugas, hugas, hugas. Lagyan ng saging. Yan ang sikreto ko sa GERD. Yan. Problema ko rin sa GERD. Ang mga may garden, bawal din humiga ng diretsyong ganyan. Ha? Ayan, diretsyo. Pag humiga kayo agad, ayan, kumain ka ng dalawang platong kanin. Ayan, ha? hindi ka nakapagpigil. Humiga ka agad. O, lahat na pagkain yung acid, aakyat. Aakyat sa esophagus, magagasgas yan. Mauulcer ka, magagastritis ka. Kaya bawal humiga. Lakad-lakad muna. And after 3 hours, hihiga ka pero unan mo marami. Mga dalawang unan. Ganyan. Para medyo nakaganyan. Huwag yung ganyan. Para at least nakataas konti. Hindi ka mag-gird. May kilala nga ako, naka, may gird eh, matulog, nakaupo eh. Diba? So, please. Number five, para hindi magtae, wash hands. Okay? Number six, piliin yung mga pagkain maganda sa tiyan. Ano ba maganda sa tiyan? Dapat nga may diary kayo. Sa akin na, maganda sa tiyan, Uh, kanin lang na plain na mainit, uh, lugaw, tinapay, saging, yung mga bland foods, bland, yung medyo walang lasa, mga sabaw lang, nilaga lang, yung simple lang. Yan ang stomach friendly na maganda para okay sa tiyan. Ang ayaw ng tiyan, uh, alak, potato chips, mga chippy, tapos yung puro suka, uh, ang daming kalamansi, uh, masyadong isang basong orange, dalandan, maasim masyado. Tapos yung mga mamantika, di ba? Pag mamantika kasi, hindi siya lumalabas. Ha? Ito ah. Kumain kayo ng uh, one, isang platitong lechon, puro taba, hindi po bababa yan. Hindi bababa. Bakit hindi binababa? Hindi natin alam, ayaw ng tiyan eh. Basta lagyan mo siya ng taba, hindi siya bababa eh. Siguro apat na oras na dito pa election kinain mo. Kasi fat ang bagal ng galaw. Bumabagal ang galaw ng tiyan. Basta fat. It slows gastric emptying time. And number seven, syempre, Doc Lisa, gusto natin hot. ba diba? Hot, mainit na pagkain ligtas. Patay ang bakterya. Patay ang mga salmonella. Huwag kayong kakain ng lugaw ng hindi mainit. And number eight, ito to gusto ko ha, para sa mga gusto ko yung malambot lang ayoko yung masyadong matigas na karne na hindi na ma manguya mahirapan yung tiyan mo eh di ba baka paglabas so soft foods mas soft mas maganda number nine, kumain ng maraming gulay at prutas kasi ang gulay maganda sa gulay kasi marami siyang fiber fibrous eh fibrous ma parang madahon eh madahon so pag may fiber pakita natin sa tiyan doc lisa pagbaba niya sa stomach, pakita natin. Okay, ah. So, ito yung large intestine, yung small intestine. Dito, hindi, hindi gano'n nakita yung small intestine. So, ito pala yung small intestine niya. Nandito. So, pag maraming gulay, mas maganda yung galaw. Yung gulay nang bibigay ng bulk para ang dumi mo formed. Maganda. Para paglabas ng dumi mo, ito, aakyat dito. Pagbaba dito, lalabas na yung dumi niya. Yan. Nandito yung almoranas natin. Ako, hapdi. Mga may almoranas dyan. Baka magsisi kayo. Ako, dito yung almoranas. Ito yung puwet. Okay? Tapos, paglabas, pag maraming gulay, lalabas siya. Ang tuloy-tuloy, lalabas ng maayos. Isang solid ang paglabas. Masaya kayo. Okay? Yung mga may almoranas, dito yan. Nagkakadugo. Pag lumabas yung dumi, matigas, hindi kayo minum ng tubig. Hindi kumain ng prutas walang vegetable. Pag sumikip yan, mapupunit to. Pagpupunit, lalabas ang dugo dito. Baka mapunit ang puwet. Delikado. Okay? Meron pa ako isang magandang tips dito sa puwet, Doc Lisa. Nakikita niyo to sa may gitna? Ito ah, medyo maselan. Total, FB live tayo eh. Hindi ba kayo nagtataka? Bakit ang puwet natin minsan, minsan, uh, naghugas ka naman ng puwet eh. Pero after two hours, parang basa. Bakit laging may basa yung puwet natin sa dulo? Na, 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 Nabablur Lisa. Yan. Bakit may basa? Alam nyo bakit basa? Meron kasing mucus gland ang puwet natin. Itong banda rito sa puwet, naglalabas siya ng parang madulas-dulas na bagay. Alam nyo, para saan yung mucus gland, Dok Lisa? Yan ang gusto natin para pinapadulas niya to para pagdudumi kayo madulas para hindi masugat. So, malaking tulong. Magaling talaga yung pagkagawa ng katawan natin. Merong mga oily dito na mucus gland para yung dumi mo, kahit ang tigas na kinain mo, kahit papano, may oil dito, mabilis ang labas. Kasi pag nasugat tong puwet, almoranas, napakasakit niya. ingat po kayo. Ingat. Okay? Tips sa almorana, siyempre, kailangan maraming prutas at galaw-galaw din. Ako kasi bago ako dumumi, ginagawa ko, medyo nagja-jogging-jogging ako, Dok Lisa. Eh. May meron lang akong teknika. Actually, misa, pang hindi makadumi. So, te-train mo sarili mo every day, same time, ang dumi. Ako, lagi umaga eh, 7 o'clock eh. So, pagsumaga, sa umaga, meron ding stomach massage mo siya, ginaganyan-ganyan ko eh. May mo siya. Pwede mo siya massage. Tapos, uh, sa uma, pwede ka magtalon-talon konti. Ito, inaalog-alog mo. Ha? Ang massage, inaalog-alog mo. Ito, ito, pakita natin siya. Inaalog-alog mo, tinatalon-talon mo. Kasi pag tinatalon-talon mo, gagalaw-galaw siya konti. Yung mga matatanda, mabagal na ang galaw ng tiyan, ha? Okay, pag hindi kayo gumagalaw, hindi kayo dudumi. So, galaw-galaw, jogging-jogging, gagalaw yan, iikot dito para paglabas isang bagsak. Okay? Bawal din magbasa ng nobela, Doc Lisa. Sino mahiling magbasa sa, sa trono? Okay mga iba, naka-cellphone sa trono, naka-iPad sa trono, mahulog yung cellphone sa kubeta, sige kayo, manansira yung cellphone, walang sisihan. Pero ang problema, pa nagbabasa kayo ng isang nobela o cellphone sa kubeta, ah, matagal kayo nakaupo, nag i to, lumalabas yung ugat. Pag lumabas yung ugat, kakaupo nyo 30 minutes, nag-text kayo sa trono, bago lalabas yung dumi, dudugo yan dudugo yan. Kaya huwag kayo matagal na kaupo yung pressure eh. Umupo lang kayo sa kubeta pag ready nang lumabas ang dumi. Para hindi lumabas yung napakasakit na almoranas. Okay? Yan ang tips natin. And last tip ko, healthy digestion, pray before meals. Magdasal, uh, may tulong ang pagdarasal, at uh, siyempre, pagdasal natin yung mga walang makain para at least mas relax kayo, focus lang sa pagkain, at after eating, pwedeng maglakad. Hindi ko sinabi tumakbo. ba diba? Hindi ko sinabi magjogging kayo. Yung lakad lang. Konting lakad lang. Yan. Para kahit papano, bumaba yung kinain mo, umandar yung kinain mo, konting lakad, at least mabawasan din yung uh, dami ng calories na papasok sa katawan. Okay? Okay ba healthy digestion ko, Dr. Lisa? Punta na tayo ba sa next project ko? ay, uh, ito mga tips ko. Eat slowly. Less talking. Doc Lisa, ito problema mo. Kakabagan. oo, ito, ito si Doc Lisa. Lagi nabubulunan. Kayo nanonood, thank you for sharing. Thank you sa lahat. Sino sa inyo laging nabubulunan? Di ba? May kausap bago? Nasasamid. <coughs> nasasamid. si Doc Lisa, nasasamid. Namumula yung mukha. Alam nyo bakit? Salita ng salita. Okay? Pag salita ka ng salita, masyadong madaldal. Ayan, oh, dak dakdak ng dakdak, dak, daldal. Oh, kumakain siya, salita ng salita. Ang mangyari, ang malululun mo, hangin. Hangin ng papasok, hindi, hindi kanin, hangin. Ayan, oh. Eh, no? Hangin ng papasok sa esophagus, hahanginin ng tiyan, kakabaging ka ngayon. Tsaka tandaan nyo to ha? Ito ha. Tingnan nyo to ha. Ito. This is very important. Baka hindi nyo alam to. 100% to. Sa alam. Pag itong bibig natin na bibig, lalamunan, dalawa pong daanan. Dalawang daanan. Ang nasa likod, esophagus. Ha? Esophagus. Daanan ng pagkain at dabak. Okay? Sa harap, trachea. Daanan ng hangin. Ha? hangin sa harap, kanin sa likod. Hindi nyo pwede pinagpalit yan. Pag nagkamali yung daan nito, pwedeng mamatay, pwedeng patay yung pasyente. Paano nangyayari? Pag kanin ang kinain mo, magkoclose to. Yan o, magkoclose yung epiglottis. Pag nagclose to, pagkain diretso dito. Chuk, chuk, chuk. Yan, pababa. Diba? Tapos, pag nagsasalita tayo, dito naman, hangin. Nagsasalita, hangin eh, di ba? Air. Kailangan ka maglabas, salita. Eh, yung mga madadaldal habang kumakain. Daldal -dal sila ng daldal. -dal. Open itong trachea. Sorry, ya ah. Open itong trachea. salita ng salita. Tapos, habang nagsasalita, open ito, lululun siya, magkakamalingay yung kinain nila. Yung pagkain nila minsan, papasok dito pag pumasok yung pagkain sa baga, delikadong delikado. Kasi ang baga mo lang, si pasukin niya ng tubig, machochoka ka, hindi ka makakahinga, mga may edad na mamatay dahil dyan. That's uh, ano, aspiration pneumonia. Delikado po. Okay? Pagsalita, di puro salita, dito ka sa trachea, hinga, hinga ka dito, pero kain sa likod. Okay? Kaya huwag pagsasabayin ang pagkwentuhan pagkwentu sa pagkain. Lulun muna, swallow muna, bago magdaldal. Okay? Ha? Kaya mararamdaman yan, di ba? Misan, umiinom kayo ng tableta. Di ba? Dok Lisa, yung umiinom ng tablet. Ako, malaki yung tablet ko. Eh. Misan, vitamins ko, laki. Pag malaki yung tablet, nako, i-pray nyo na pumasok dito. Ang ng tablet. Dapat dito mashoot sa esophagus. Kasi yung tableta, pag nashoot sa trachea, nako, uubuhin kayo ng limang minuto, mamumula mo ka. Pag hindi pa lumabas yan, nako, delikado. Okay? Kaya ang tip ko, Lisa, sa pagswalo ng tablet, pa may tablet, ba? Diba? Tablet. So, ang secret, pag yung inom ng tablet, salita, basta ganun na, baka hindi pumasok eh, sa esophagus. So, inom ng tablet, lagay sa gitna, tapos, ako binabasa ako pa yung tablet, tapos, chin down. Chin down. So, lagay dito, chin down, huminga ka muna, tapos pag inom mo ng tubig, basa-basain, tapos sigurado, ishoot mo pa loob. Ishoot mo pa loob. Kasi pag nagkakaedad tayo, minsan hindi na maganda yung pag-shoot eh. Pag na-shoot sa mali, nako, delikado yun. Ha? So dito, chin down, basain. Ako binabasa ako yung tablet eh, para madulas, tapos sabay lulon. Okay? That's very important. Hindi kayo mag-aspirate. Okay, Doc Lisa, meron ako mga... Food Poisoning Tips. Ako, ako ba ako sunod? O ikaw muna. Pwede. Ako na, tuloy ko na. Food Poisoning Tips. Dali lang ha, kukunin ko yung mga Food Poisoning Tips. Ito, Lisa. Ako muna. Sige. Sige, mag-talkies ka muna Paki-open mo na rin, yellow light. Ah, uh, yellow light. Loose weight tips, food poisoning tips. So last week, uh, sinabi natin, paano magpataba. So this week naman, ah uh, paano mag-diet o magbawas ng timbang. Kasi po, ah uh, marami nag-gain ng 2 pounds or more. Uh, pag holidays, ang problem, pag nando na, eh, okay. hindi na matanggal. Tsaka marami rin pong nagtata pag uh, maraming handaan. So, bibigyan kayo ng tips ni Doc para hindi kayo Siguro, magtae. Siguro, konting good magta tips. Tapusin ko na to, ha? Dito. Food poisoning tips. Sinabi na to ni Doc Lisa. Kunin ko yung mic. Tulungan mo rin ako, Doc Lisa. Ang mabilis masira, eh, mga gusto magbaon sa school, di ba? O sa party ngayon. Di ba? So, pag nagbabaon, maganda ba naka-tupperware, Doc Lisa? Kaya lang pa naka-tupperware, di ba? Pag nakakulub, nasisira din. So, food poisoning tips. Iwas sa mga may mayonnaise, mga may gata, may sauce. Mabilis mapanisin. Eh. Sa kotse kayo, mainitan. Ang pagkain po, ideally, ah, base sa libro, two hours lang nakalabas. 2 hours nakahain. Pag hinayaan mo, minsan sa karinderya, buong araw na doon yung pagkain. Wala na po. Tutubuan na ng bakteriya, tutubuan na ng salmonella, magtatain na kayo nun. Kasi ano anyway, eh, uh, tutubo na siya talaga eh. So, isa ring tips, gamitin niyo yung mata, ilong, bibig, para tingnan kung ligtas yung pagkain, di ba? Pag nakita mo yung pagkain, may langaw na, di ba? Yung ensimada sa panaderia, may langaw na eh. Huwag ka na bumili. Nakita mo, may langgam na. May langgam na. Huwag mo na bilhin, di ba? Nakita mo na siya eh. Nakita mo, yung naghahanda, hindi naghugas ng kamay, o oh, pawis na pawis. Huwag mo na. Tapos amuin mo rin pag amoy panis, di ba, minsan yung kumakain tayo, maamoy mo naman yung panis eh. Pag amoy panis na, hindi na pwede. Tapos lalasahan mo din. Pag lasang panis, o lasang parang uh, dumi ng ipis, alam mo na yan, eh, huwag mo na kainin, It itapon mo na. Pero hindi lahat ng okay ang amoy, okay ang panlasa, okay eh. Pero at least pag naamoy mo, doon. Number three, iwas sa mga hilaw. Ah, hilawin, di ba, Dr. Lisa? Tapos, pag ako sa buffet, ito secret ko, ah, ito yung mga maselan, lalo na yung mga OFW, yung mga galing abroad, mga fill-am. Pag fill bumalik kayo dito, halos 99% magtataik kayo kasi hindi kayo sanay sa bakterya dito. Eh. Iba yung pagkain natin dito. Ang secret sa buffet, konti lang ang kakainin mo. Let's say, sampung ulam. Pili ka lang dalawang safe. Kanin safe, Uh, pork chop safe, pritong isda safe, suka safe, yun lang. Yun lang tatlo kakainin ko, okay na. Hindi ko na pag-iinitan yung kare-kare, yung menudo, yung buko salad. Kasi pag kinain mo lahat yan, ako, ay paano ko isa doon may sira? Masisira yan mo. Hindi biro-biro ang sira yan. Mamaya, maami biases ka pa. Okay, bottled water, purified water, mas safe iwas sa pagkain sa kalye. And uh, mas safe, siyempre, sa bahay ka. Luckily, lisa gusto mo yung baon tips? konte ano nga yung mga pambaon nila para sa mga ano, pag magandang uh, gawin nila sa pagbaon? Dok, Lisa. Oh, kailangan siyempre may baon kayong sariling tubig palagi. Oo nga. Tapos, uh, less sauce, better. Pero pwede naman din kasing ibaon. Uh, limbawa, meron kayong mga adobo nung nakaraang gabi. Uh, gawin nyo naman dry adobo pag-init, tsaka nyo itapping sa puting kanin. Yung puting kanin, mas matagal yan uh, masira o mapanis. Bawal yung fried rice. Oo. Tapos, uh, pag nilagyan kasi natin ng gata, mayonnaise, keso, mas mabilis din ma-sira. So, syempre pagpagbabaon, mas gusto mo a little dry yung iyong mga food. Okay. Ito, Doc Lisa, ang ganda ng mga tips mo. Let's start na ba? Pampapaya tips? Uh Oo. -oh. Uh, first part natin. Ano bang gusto mong first part? Okay. Hanapin mm -hmm. ni Doc Lisa ang first part. Diyan. Uh -oh. Ito ang mga pagkaing uh, makakatulong para pumayat. Yan. Papakita ko na, ha? Si Susweep ko, ha? Yan ang ni Lisa ilang araw na. Yan. Naman. Mga... Okay ito. Sarap, ha? May salmon ka pa, Okay. So, bakit siya nakakapayat? Bakit siya nakakatulong sa healthy diet? Ano yung first part mo, Dok, Lisa? Liza? Oo. Uh, Ito mga pagkain hinanda natin. Siyempre, para makapagpapayat, uh, mas mababa sila sa calories kapag kinain mo. So, mas konti ang calories, mas hindi ka tataba. Tsaka, lagi nga natin sinasabi, nasa dami pa din ang kinain. So, medyo bawas ng pagkain. Huwag pong laging apat na platong, kanin at ulam. Ang mga Japanese nga po, kumakain lang sila para lang mabuhay. So, pag naramdaman nila na medyo busog na sila, ah uh, titigil na sila. So, bihira po ang Japanese na mataba. Yung sumo wrestlers lang ang ah, makikita niyong matataba. So, yun. Kaya, longer life din sila. Ang number one natin, syempre, yung mga vegetable salad. Wala lang po akong salad ngayon. Pero, alam naman natin yung mga vegetable salad. Ang uh, low calorie. Tapos, yun muna yung kainin ninyo bago kayo pumunta dun sa main meal. Ano? kasi mas nakakabusog yon. Tsaka nakita nila sa pag-aaral uh, sa Penn State University na yung mga nagsasalad muna, uh, mas, 12, mas kaunti na nakakain nila ng 12% sa dapat nilang kakainin kasi feeling nila busog na sila or satisfied na sila. So, konti na nga ang calories, konti ang nakain. So, mas paraan ito sa pagpapapayat. So, yung mga tigda diet salad ang pwedeng kainin. Tapos po, um, grapefruit, wala tayong grapefruit sa suha. Pilipinas, pero ang counterpart po, suha, kahel, pomelo, low-calorie ito, kaya isinasama din to sa salad. Pero as is, pwede nyo siyang kainin. Low-calorie, nakakabusog. Tapos napansin nila, yung madalas kumain ng grapefruit o ng mga suha sa Louisiana State University, ah, nakalos sila ng mga 4 pounds in 3 months. So, na-research po nila yon So, kasi nakita nila yung, yung acid daw sa grapefruit o suha, ah, nakakatulong sa pag-digest, tsaka mas nakakabusog at a low calorie. Pwede rin for diabetic, Dr. Lisa. Oo, maganda rin siya sa mga diabetiko. At syempre, favorite natin. Lalo na ngayon, mura po ang apple on sale. Ito po, nabili ko 20 pesos. So, ganda-ganda oh, pulang-pula. Hindi ba, hindi kumpleto ang ating Pasko kapag walang magandang apple. Pero ang secret sa apple Actually, ay ah, Yes. nakaka So, kung stress na stress kayo amoyin. ngayong Pasko. Eh, ito po. Kaya kato ito binili pang bigay sa mga bata. Hindi ba? Imbis na tsokolata yung bigay nyo. Di ba ang ganda? alam mo yung mga bata, pag binigyan mo nito, sabi na, wow, apple! Kakagati nila agad. So, magandang pambigay. Pangpalit dun sa chocolate. Ang healthy daw, Lisa, ay pulang apple, pulang. not the green apple. Yes, 80 calories lang po ito at maganda kainin ninyo asa uh, sa merienda or bago dun sa main meal nyo. Kasi pag kumain na kayo nito, uminom kayo ng tubig, konti na lang makakain yung main meal. So, kasi bakit? Medyo busog na kayo. Tsaka ito pong balat nito, may pectin, ano? Uh, nakakapagpababa ng kolesterol at asukal at saka yung mga uh, heavy metals na masama sa katawan katulad ng lead at mercury, ito mga pollutants yun. Pag kumain kayo ng apple, hugasan nyo na lang mabuti ang balat. Uh, Nakakabind dun sa pollutants na heavy metals na lead and mercury. So mas hindi nyo ah uh, hindi mananatili sa katawan ninyo kasi hindi mo maiwasan yung mga pagkakaroon ng lead and mercury sa ating katawan. So, ganda. Tingnan nyo ang ating apples. So, matutuwa po ang mga bata dyan. Tapos, pangalis alis na nga po ng stress. Kasama na rin dyan, peras. Ito lang medyo Korean pear to na ko. Pero, meron din pong regular pears. Pero, napansin ko talaga mas matamis ang Korean pear. Mas mahal nga lang po ng konti. Pero okay din yung mga American or China pears. Okay din naman po yun. Mabango din. Um, nakakapagpapayat din to. Kainin nyo muna bago sa main meal nyo. O kaya ito gawin yung merienda sa alas G's ng umaga at alas 3 ng hapon. Dami rin po itong fiber katulad ng apple. May pectin din po ito. Pampababa din ng kolesterol at blood sugar. So, ito marami ngayon. Minsan, nagsisale sila. So, doon ako bumibili. Kasi ito po, sinale nila. Eh, kaya kaya ako nabili. At syempre, di ba, sa lahat ng nagpapapayat, laging sinasabi, oh, ilaga ang itlog. Soft-boiled, hard-boiled. Uh, itlog, gamit din sa pagpapapayat. Uh, ta kasi doon sa pag-aaral, sa Journal of American College of Nutrition, nakita nila, yung mga tao, pag kumain sila ng itlog sa almusal, parang mas satisfied daw sila or feeling full sila the whole day. So, mas busog sila. So, mas konti na lang nakakain nila dun sa mga susunod na meals kasi hindi sila gutom eh. Uh, so, maganda talaga. Um, sabi na, eh dok, makolesterol naman yan. Eh doon sa mga matataas po ang kolesterol, pwede naman po one egg a day or every other day. Pero kung hindi naman gano'ng kataas ang kolesterol nyo, ah, maganda din po ito sa pagpapapayat o sa inyong pagdadayat. Diba? Sabi nga, eggs, apples, yan naman palagi eh, ang pang-diet natin. At syempre pa, ang paborito. Ay, nila, Lisa, mga mo, ang paborito natin, hindi mawawala sa tabi natin, bananas. So nila yung mga yan mga, lagi banana sa japan nga ito ginagamit nilang pagpapapayat ah, pwede Oo, kang oh may, Jap may japanese banana diet ang yes. japanese banana diet every breakfast banana lang at tubig pwede mm -hmm. lang banana dalawa apat. yun lang kakainin sa umaga bananas and water meron na kilala nakilala di ba filipino exercise instructor banana diet siya 50 pounds ang pinayat niya 50 pounds using the banana diet. At wag po kayo matakot. Complete meal na complete ho ito. Meal. Carbohydrates na kailangan nyo. Potassium ah. para sa puso. Vitamins, mineral At may tryptophan pang alis ng stress. Ah, gusto natin. stress. So ganito kaganda ang banana. Pag ah. talagang hindi kayo makakain, isang banana na lang ang ibaon ninyo. So walang dahilan para magutom tayo. Lalo na sa mga bata. Pag yung bata kinakabhan, umiiyak. Mm -mm ayaw pumasok sa school, bigyan mo ng banana. Akala, mo? Yes, uh, ano ako na, Ano si Yes. tatapatay dito, Gina. Kasi nandito lahat ang ating mga beans. Oh, kasi masyadong ano. Dito na tayo sa tray na ito. Uh, andito na po ang ating beans number 7 natin. Siyempre, number 1 sa ating mga Pilipino, ginisang munggo, nilagang munggo, lagyan nyo lang ng... Sa mga bata, pwede po uh, nilagang munggo, merienda. Uh, marami tayong magagawa. Ginisa, igugulay, tapos merienda, lalagyan ng mga gata or ng milk. Ah, uh, ito po, nakita nila ah, uh, ang munggo, low fat, low salt, no cholesterol. So, ganon siya kaganda. Tsaka, meron siyang cholecystokinin, yung digestive hormone ito eh, no? So, pag, ano, pag meron kang mas maraming cholecystokinin, mas hindi ka ginugutom. So, pang suppress ng appetite. At nakita nila, alam nyo, sa National Health and Nutrition Examination Survey, mas maliit daw ang tiyan ng kumakain ng mga 23% smaller waist circumference. So, pag gusto niya sexy kayo, eh, pwede kayong mag-beans. Anong kasama ng beans? Eh, kasama na po dyan. Marami na pong mga uh, ready ngayon. ba diba tayong Pilipino, mahilig sa pork and beans. So, Siyempre iba yung natural pero pag mayroon na rin mga de beans. Meron ako magandang tip. Pwede ka doglish mo na mag-stop sa 7. Mm -mm. so, meron ako napakagandang tip na bago lang labas. Alam nyo ba yung magnesium? Mm -mm. Magnesium-rich foods. Ito, ah, medical studies meta-meta-analysis to okay. ng ko 50 studies eh. Ang mahilig sa magnesium-rich foods, mas mahaba ang buhay. Mas hindi na heart attack hindi na stroke, hindi nagkakadiabetes sa magnesium rich foods. So ano to mga magnesium rich foods? Kasama ang beans. Okay? Masama ba sa may uric acid? Actually sa akin hindi gaano eh. Kung wala na kayong gout or kung may gout, kung one cup lang hindi po. Mas healthy siya talaga Mag magnesium rich foods pampahaba ng buhay. 100% uh, na-publish na yan uh, worldwide. Hindi lang isang medical study, marami. Kasi yung magnesium, ang pinakamataas ang magnesium, nuts. Nuts ang pinakamataas. Uh, ang mani, isang platitong mani, maliit uh, manit lang, konti lang. Uh, very healthy yan. Nako, ito ang magnesium rich foods. Hindi ito pampapayata, pero ito talaga pampahaba ng buhay. The world should know. Yan. Kasoy. Napakasarap. Cashew nuts. Pistachio ang number one daw, almond eh. Pero yung peanuts natin, pwede na. Pero sinasabi ko sa inyo, bawal yung nabibili sa kanto. Yung mani na may asin, may mantika, may dagdag pa ng uh, air pollution. <laughs> Hindi po healthy yon kasi maalat at madumi. Okay? Dapat yung nilagang mani, pwede. Yung mani na walang asin. Ayaw natin yung salty eh. Basta yung unsalted lang, mani, almond, saka kahit yung regular peanuts may tulong. Magnesium rich foods, pampahaba ng buhay. You can check it, google it, you ask any doctor, proven po yan. Yan yung tinatawag na Mediterranean diet. Ang Mediterranean diet yung pampahaba ng buhay. Okay? So, bago yan, uh, bago ituloy ni Doc Lisa yung 18 foods na pampapayat, magpapakita muna ako ng konting loose weight tips. Dito tayo, Gina. Yan. Yeah. Loose weight tips. Ito, summary ko lang ha. Sa lose weight tips. Okay lang yan. Lose weight tips. Uh, ito ang pinaka... Bibilisan ko lang ha. Ito ang pinaka bawal sa inyo sa nagpapapayat ha. Bawal kumain ng croissant. Okay? Croissant. Alam nyo anong croissant? Alam niyo yung croissant? Sino mahilig sa croissant? Taas ang kamay? Kayo na sa abroad? Alam niyo bakit bawal ang croissant? Sobrang nakakataba ang croissant. Siguro isang croissant, parang anim na pandesal na yan, kinain mo. Ang problema sa croissant, di ba, very flaky, very oily, puro siya butter. Para makagawa ka ng isang croissant, siguro ang daming butter mo yon. Papahira ng butter, isang flakes, pahid ng pahid ng... Talagang puro butter yan. French yan eh. So, bawal ang croissant. Pampapayat, pandesal. Okay? Tingnan mo yung nutrition label pag nilagay na 300 o 500 calories, di ba? Iwas na. Isang araw, mga 400 calories ka lang eh. Fiber intake, yung mga gulay, katulad ng sinabi ko, uh, mas healthy. Sa spread, yung mga, ano, yung mga spread, mga peanut butter, jam, piliin nyo kung merong light. Kung merong mas light, low calorie. Low fat, low fat milk, pwede ang low fat milk. Tapos yogurt pwede rin. Ito ang tip ko number 7 ha. Sa mga nagpapapayat, huwag mag-ipon ng pagkain. Huwag mag ng pagkain sa stock room nyo. Huwag nyo sabihin, ay bibili ako ng 10 lat, lata, 10 uh, chips kasi pag in-stock mo yung pagkain, sasabihin mo darating ang bisita eh, mag i ako. Hindi bisita kakain ng mga binili nyong chips at mga kakanin. Kayo ang kakain. No? Kasi pag nakita nyo, hindi kayo makakatis, kukunin nyo, kakainin niyo. So, maganda, huwag kayo mag-stock. Buffet, hindi po advisable. Ako, hindi advisable mag-buffet. O, um order na lang kayo. Kasi, pag nag-buffet kayo, mapapakain kayo. Sa pizza, yan, mahilig sa pizza, di ba? wag naman yung pizza na, di ba, gusto mo super supreme, di ba? <laughs> Lahat na doon, pepperoni. <laughs> wag naman. Si Doc Lisa, pa nag-pizza yan, cheese lang cheese lang. Kung gusto mo, Hawaiian lang. ba diba? Hawaiian lang, keso lang. Huwag mo na, wag na yung pizza na punong-puno na mamantika. Gusto ko yung mga simpleng pizza lang. And, pag nasa restaurant kayo, pwede kayo mag-split. Eh. Isang order lang, hati na kayo. So, hati agad ang calories. Tapos, ito, bibilisan ko lang. Yung mga gravy, bawal ha. Gravy. Yung mga nagsasawsaw ng gravy sa kanin. Ang gravy, Doc Lisa, gawa sa mantika yan, di ba? Gravy eh. Kanin, kaya nyo ba half cup lang? Hindi kaya half cup. O Gina, ikaw ilang cup ka? Uh, half cup or one cup, di ba? Pinakamata. Saka yung cup, cup na maliit. Huwag yung cup na bandihadong cup. Hindi naman cup yung bandihado eh. Bread, tinapay, mas nakakapayat kaysa kanin. Kanin kasi ang sarap eh. Kanin, lagyan mo lang ng toyo. Eh, mapapakaya. So, bread na lang. Note to second serving. Okay, wag yung dukot ng dukot. Ay, hindi makain ni baby, kainin ko na lang. Hindi makain ni ate, kainin ko na lang. Kaya tumataba yung mga nanay, kinakain lahat ng tira. ba? Diba? Bawal magtira. So, kung ayaw nyo magsayang na pagkain, wag nang i-dukot, wag nang initin. konti lang iinitin mo. And uh, sabi nga, Doc Lisa, parang ang makatipid eh. Tanungin mo na, o si ate, ilang itlog kakainin? One. O si kuya, two. Si, si nanay, isa. So, ang lulutuin mo, apat lang. Huwag yung magluluto ka ng walong itlog tapos eh, di mapapakain lahat. Avoid killer drinks. Anong killer drinks? Yung mga sa Starbucks. Yan, di ba? Ang daming mga coffee drink. Lalagyan ng milk. Lalagyan ng mga kung ano na sa ibabaw. One apple a day. Very healthy. Tapos kakain na pa konti-konti and mag-exercise at gumalaw-galaw lagi para mabawasan yung uh, pagiging mataba. Okay, tutuloy na ba ni Doc Lisa? Tuloy ko pa itong uh, hangover tips. Okay, meron pa ako mga hangover tips. Eh. Tapusin ko na muna yung hangover tips. Doc Lisa, ikaw na lang mag -ano? Para makita mo rin konting questions. Tapos yung okay ba signal natin? Kasi importante internet signal natin. Okay naman, signal natin, Doc Lisa. Yes, okay ang signal. Kamusta yung mga viewers natin? Hi, how are you? Everybody happy? Happy ba lahat? Okay. Ito ang para sa mga manginginom. Lapit tayo Dr. Lisa. Hangover tips. Mas maganda hindi kayo uminom ng alak katulad ng sinabi ko dati, 'di ba? Ang daming bad effects eh, sa pag-inom ng alak. Lalo na kung di kayo dati umiinom, pwede kayo masira ang tiyan. Ha? Pwede mabutas ang tiyan. Pwede mo oh, Lisa. mabutas ang tiyan sa malakas. Dami tayong watchers ngayon. Na, punong, -punong. na ko. Yan, nabutas. So, oh. hindi kumain. Uminom ng alak. o, oh. oh, tatay, sige, inom pa ng alak. Mabubutas na yan. Wala na kayong good time. Sige, panorin niyo itong FB live natin. O, oh. pag matigas ang ulo. Pang pulutan nyo, chicharon, tapos alak yan, masisira yan. At pag matigas ang ulo, duduguin. Ito dugo. Nako, pag ito dumugo, Dok Lisa. Esophageal varices. Nako, pag isang basong dugo ang isusukan nito. This is esophageal varices. Delikado yan. Bakit nagkakaroon ng varices? Dahil sa nasira ang atay. Ito. Alak, bawal sa atay normal liver, napakaganda, ang kinis, brown red, atay ng uminom ng alak, yan. Yan nangyayari, kulubot cirrhosis, liver cirrhosis, pwede rin magka-fatty liver. Yung mga uminom ng alak, ito rin, mangyayari, o heart failure, heart failure, lumaki ang puso, lumaki, delikado din, heart failure. Tapos, paano natin gagawin? Let's say, nakainom na talaga kay na alak eh. Anong gagawin? Hindi na mapigilan. Number one, konti lang iinumin. ba diba? Sa mga lalaki o babae, gusto ko nga isang beer lang. Corny, ba diba? Pero isang beer lang talaga. O isang wine glass lang, isang kopita, o isang hard drinks. Ganun lang pinakamalakas. Tapos dahan-dahan ng pag-inom. Kasi kung mabilis ang inom mo, hindi kakayanin ng labor mo ang kaya tunawin ng liver, parang mga 30 cc per hour lang of alcohol. Eh. Pag sinobrahan mo, ito yung mga alcohol, oh, yung mga bilog na blue. Ito, itong mga bilog alcohol. Pag sinobrahan mo, ma-overload yan. Malalasing ang iyong utak. Pag nalasing ang utak, pumunta sa utak, nako na ano ka na. Di na makalakad, mabubulol na. Okay? Mahalagang tip, bago minum ng alak, siyempre, kain muna. Kain. Para pag may pagkain, tapos lagyan ng alcohol, mas hindi ka malalasing. Very important tip para hindi iwas hangover, huwag paghalu-haluin ang alak. Hindi pwedeng konting beer, konting hard, konting wine, i-mix-mix mo. Pag mix mo, ang sama ng tama niyan, ang sama ng sipa niyan. Diba? Yung mga kababayan natin, ang gusto pang inumin, red horse. di ba Ay, bakit gusto nila red horse? Taas niyo alcohol content eh. Pero hindi nga maganda eh. Ang beer, 5% alcohol content. Ang wine, 12.5% alcohol content. Ang hard drinks, 60%. At mayroon namang non-alcoholic eh. Non-alcoholic drinks, pwede na rin. Tapos, depende rin sa katawan ng tao. Yung mga babae, huwag kayong makipagsabayan sa lalaki. Baka hindi nyo rin kainin. Ngayon, kung naglasing na, di ba? Si kuya, naglasing, anong gagawin? painumin ng maraming tubig para ma-wash out. Painumin ng maraming juice. Dapat nga isang basong beer sasabayan mo ng isang basong tubig. Isang kopitang wine glass sasabayan mo ng isang basong tubig para ma-wash out eh. So, pag may hangover, fruit juices, honey, may tulong. Pwede magkape kung gusto mo mainit na sabaw. Sakit ng ulo sa hangover, pwede iligo, pwede magparacetamol at ang talagang magpapatanggal ng uh, hangover yung oras. Kailangan mo talaga ma-wash out yung alak. Baka isang araw, eh, matatanggal na rin. Okay, Doc Lisa? Magpa-part 2 na ba tayo? Yes. Sayang yung mga followers natin. Dami. <laughs> Di ba? Parang 4 point plus tayo ngayon. Eh. O, oh, pag ipa-part 2 ko, baka mawala. Eh. Uh, bala kasi namin po gawing part 1, part 2. Yung iba kasi nahahabaan. Eh. Pero we have 30 minutes to go. Pwede na natin muna siguro i-pause ito sa first part. Sa second part, papakitan ulit ni Doc Lisa yung 18 healthy foods. Tapos meron pa ako mga diet tips para at least yung second part shorter para sa mga ibang watchers natin na manonood. Okay? Pause muna natin. Ah, bago ko i-pause, ah, in 2 minutes, magbabalik kami. Pakifollow kami ulit, ha? Maraming pa tayong tips.